So ayan mga guys, sa paglilinis naman, ayan, hindi pa natin natapos. So mula dito sa umpisa, ayan, ito ang umpisa ng area natin mga guys, no? So mula dito sa umpisa, ayan. So mula dito sa gilid mga guys, ito hanggang sa gitna muna ang nilinis natin, papunta doon sa taas sa dulo. Ayan. So makikita nyo mga guys, ayan, hindi pa natin natapos. At ito naman mga guys, hanggang doon pa lang tayo sa may lampas ng gitna. Lampas pa lang ng gitna ito mga guys, no? Doon pa, lampas pa ng gitna. So ayan, hindi pa natin natapos mga guys. So meron tayo ditong ano, rambutan. Ayan. Ayan, rambutan. So diretso pa ito mga guys. Ayan, yung sagingan natin. Ayan. Ayan, at hindi pa natin natapos mga guys, no? So nandun pa lang tayo sa may gitna. Doon sa may gitna mga guys. So yung gitna hanggang pataas ang lilinisan lang natin, tapos kalahati na naman ang lilinisan na naman natin pabalik pababa. So yun mga guys. So yun lang mga guys, at maraming salamat.